So, hey, what's up mga Jolly Jays? For today's episode, guys, so, ipapakita ko sa inyo kung paano ko ginagawa yung aking, YouTube thumbnails. Ayan, yung mga thumbnails dun sa mga YouTube video ko. Ayan. So, guys, bago yun, pakita ko muna sa inyo, or pakilala ko muna sa inyo kung nasaan ba tayo ngayon, di ba? Napakaganda. Kasi nandito tayo sa bahay ng isa sa mga kumare ko. Ayan, si Maring Kim. Tapos nandito yung mga kids niya. Ayan si Ranmek, nakasama natin dun sa isa nating video. Ranmek, say hi! Nagmo-Mobile Legends siya. Ito yung isa kong inaanak na makulit. Ayan. Say hi! Hi! Bradley! Kung ayaw mag-hi. So, ayun na nga guys. Bago tayo mag-start, guys, sinabi ko sa inyo kanina. Ayan, yung pogi kong anak-anakan, si Ranmek. Ayan. Tapos yung isa kong inaanak kanina, ayun, pakita natin. Hoy, Yachang, say hi! Hi! Diba? Binabantayan ko sila ngayon. Tapos, sino ba yung pinepeg natin ngayon sa ating Kasi diba sobrang init. Naisip ko parang maganda yung ganyang ayos. O diba, yung hapit na hapit yung mo. Yung iyong puyod. Tawag dito. Ang tawag sa hairstyle na to, beauty queen hairstyle. Pero para sa akin, hindi pang beauty queen. Parang taas noo kahit kanino. Ganon ang tawag dito. Taas noo kahit kanino hairstyle. Ayan. So, ayun na nga guys. Dyan lang kayo. Kasi ipapakita ko sa inyo kung paano ko ginagawa yung mga simple pero magaganda kong thumbnails. Okay? So, dyan muna kayo guys. Balikan ko kayo mamaya. Okay? Pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake. 'Cause I don't. Hey, what's up mga Jelly Jays? This is your Kuya J and welcome back to my YouTube channel. Start ng paggawa ng YouTube thumbnails natin or YouTube video thumbnails. Ang gagawin natin guys, unang-una dapat mag-download kayo nito. Ayan, PixArt. Ayan. PixArt make awesome. Oh, di ba? Ang ganda. Awesome. So, yan. Hintayin lang natin siya mag-open. Ayan. After niya is, pipilitan niyo yung itong plus na yan. Ayan. Tapos, start editing. Ayan, makikita niyo dun sa taas. Ayan. So, dito tayo. Sa pinakababa. Itong color background. Ayan. Ito yung ginagawa ko. So, pipili kayong kahit anong color dyan. Tapos, ang pipiliin nyo, ipumunta kayo sa tools. Then, itong crop. Ayan. Tapos, hahanapin nyo yung size for YouTube. Ayan. So, yan. After nyan, i-click nyo lang na yan, check. Pag meron na kayo nyan, guys, so, ang gagawin nyo naman ay pupunta kayo, guys, dito sa add photo. Ayan. Kasi, nung last time, nag-video kami, nung, yung boyfriend for a day challenge. So, with that, guys, ang gagawin natin, add photo. Tapos, hanapin natin yung screenshot na yon. Ayan, maghanap tayo. Ito. Ayan. Tapos, i-add lang natin siya dyan. Tapos, pwede natin siyang i-zoom in. Ayan, gamit yan. Kasi actually, guys, pag maraming design yung inyong thumbnails, magulo siyang tignan. So, kailangan dapat, guys, mas isang picture lang gamitin ninyo or dalawa, okay na yon. Tapos, after nyo siyang ma-stretch, ang gagawin nyo, guys, ay kung halimbawa, nadidiliman kayo sa kanyang itsura, pwede nyo siyang i-adjust dito. Ayan. So, lagyan natin ng konting brightness. Ayan. Tapos, i-clarity pa natin para mas maganda. Saturation, ayan. Pwede nyo gamitin. Yan, pwedeng bawasan or pwedeng dagdagan. Tapos highlights para mas makita na makinis yung ating kapag tao yung ginagamit. Tapos temperature, kung gusto nyo medyo warm o cool. Ayan, gusto kasi medyo cool. Ayan. Pagtapos na kayo dyan, i-click nyo lang ulit itong okay. Then, ang ginagawa ko sa thumbnail ko guys, hindi ako masyadong lalagay ng mga maraming design. Napili lang ako ng kung ano yung catchy na word na pwedeng ilagay para panoodin ng mga viewers yung inyong video, yun ang ginagawa ko. Halimbawa nito, boyfriend for a day challenge. So, ang ginawa ko guys ay kasi nagsubuan kami ng hotdog doon. Siyempre, mayroon kasi doon there na kailangan namin magsubuan. Hotdog yung pinili namin. So guys, ang ginawa ko dyan, ayan. Tapos dito ko sa text. Yan, lagay mo dito. Wait lang.
ang sarap ng pinasubo niya. Ayan. So with that guys, magkakaroon ng curiosity yung inyong mga viewers kung ano ba yung pinasubong yun. Diba? Tapos pipili ka na kung anong font style ang gusto mo. Ayan. So halimbawa ito. Ayan. Para medyo, ay, gumalaw, sorry. Basta ako one word, sorry. One sentence lang ginagamit ko. Ayan guys. Tapos dito, color. Babaguhin yung color niya. Kung ano yung gusto nyong color na ilagay. Ayan. Tapos mas visible, mas maganda. So, pwede rin kayo maglagay ng stroke. Ayan. Depende dun sa stroke na mapipili nyong color. Para mas mabilis mabasa kahit malayo or malabo yung mata ng inyong magtitingin ng inyong thumbnail. So, ayan. So, kung kayo naman ay, syempre, meron kasi mga vlogger na gusto nilalagay yung title dun sa thumbnail nila. So, pwede rin tayong maglagay dyan. Halimbawa, boyfriend. Yan, nagagalit yung inaanak ko. For a day. Challenge. Yan. So, ilagay natin yan dyan. Tapos, mamili lang tayo kung anong gusto nating, yung font. O, halimbawa yan. Wag yan. Yung sa palagay nyong okay siyang tignan ng mga viewer, yun ang pipiliin ninyo. Yan. Tapos yun, babaguhin nyo lang ulit yung color niya. Kung anong kung color na gusto nyo ilagay. Ayan. Mas maganda kung ang mapipili yung color is hindi masyadong hindi masyadong madaming kulay. Isang color lang. Tapos, ayan na guys. O, meron na tayong thumbnail. So, paliitan natin pa. So, ayan. Meron na tayong thumbnail, guys. Ang gagawin natin dyan is, i-okay lang natin. Tapos, dito, yan, i-okay nyo lang din ulit. Tapos, pindutin nyo tong save. Ayan. So, meron na tayong thumbnail. Tingnan natin dito sa ating album. Mga picture ko. Ayan, guys. So, ayan na. Pwede nyo siyang ilagay sa inyong YouTube video. Ayan. So, ayun na nga yun guys. I hope pinatutunan kayo doon sa aking pinakitang tutorial sa inyo. Once again, this is your Kuya J. Bye!